mga ka-idol, kukuha tayo ng santol. Ibuburo natin. Time check natin is 7 AM na. Ayun. May pang kawit. Oh no! Sige. May dalang sako. No, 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 no. Nakuha na namin kalahating sako. Tara na, uwi na tayo. Kalahating sako ng santol. Pauwi na tayo mga ka-idol. Alam mga ka-idol, magpuputol kami ng kahoy, kinso namin kasi natumban na yun. Tara mga ka-idol, andun si Papa, may small kinso kami dito eh. May natumba dito puno ng mangga. Hello mga ka-idol, magandang gabi. Papunta kami
bukid. Kukuha kami ng papaya. Papaya. Ito, magano papaya. Madilim na oh. Madilim na. Oh. Ayun si Papa sa unahan. Yun. Parang lasing. Yung mga ka-idol. may batang parang lasing. May aso ah! Ayun, papaya. Puti! Pauwi na kami. Tatakotin ko yung patang mesong. May asang! Nguya na! Loko tong aso. Nakakapaglaro mga ka-idol. Nababaliw. Yung mga ka-idol, buwan. Maliwanag na buwan. A few moments later. Ikakabit na mamaya yung screen door. Ito na yung screen ng bintana natin. Ito. Yan, pinabit ko na yung ternay ko.